Hello guys! For today, samahan niyo ko. Gagawa ako ng biryani ulit. Pero, iba na siya guys. Iba yung proseso nito. Kumbaga doon sa una kong biryani na i-post dati. Ayan. Eto guys. Kumbaga ang ibig kong sabihin guys, mas pinadali siya. Kumpara sa dati. Ayan. Guys, may isa tayong chicken. Then, meron tayong butter. Then, meron tayong luya, garlic. Ayan. May yogurt tayong dalawa. Then, meron akong fry na onion. And lemon juice. And nana. Ayan guys. Mint yan guys. Then, kisbara. Sa atin, ano yan, coriander. Ayan. Then, meron tayong buharat, salt, paprika, and black pepper, and biryani mix. Ayan, guys. Guys, first, inilagay ko na yung ating chicken sa aking bowl. Then, mag-add ako ng olive oil, guys. Konti lang. Wait lang natin siya, guys, na mag-brown ng konti. Ayan. Ayan na, guys. Unang lagay natin guys yung ating onion. Ayan. Ating nana. Ayan. Kisbara. Then yung ating luya. Then ang ating garlic. Then isang sili. Ayan. Lemon juice guys. Ayan yung ating ingredients. Ayan, buharat. Ayan, biryani flavor. Then, salt. Then, paprika. Ayan. Ayan yung ating yogurt, guys. Wait lang natin siya guys mag-brown ng konti. Ayan. Ating chicken. Ayan guys. Yan na yung chicken natin. Kailangan ganyan lang yung pagka-brown. Then, saka natin ilagay yung ating sauce. Ayan. Habang nagpapakulo ako niyan, ayan, papakuluhan ko na yung aking rice. May laurel siya, cinnamon stick. Ayan guys. Ayan guys ang ating rice. Lagay lang ako ng tubig. Yung rice ko pala na yan guys, half hour ko siya binabad muna.
na siya, guys. Thanks for watching.